Sa liblib na baryo ng San Roque, walang sino man ang nangangahas na banggain si Alex. Sa edad na 25, siya ang tumatayong pader ng kanilang pamilya mula nang mamatay ang kanyang ama. Maikli ang kanyang buhok, tila ginupit lamang ng isang mapurol na gunting, at ang kanyang balat ay sunog sa sikat ng araw dahil sa maghapong pagtatrabaho sa bukid. Para sa mga taga Santibuli, siya si Alog, ang tomboy na mas mabilis bumunot ng itak kaysa sa mga lalaki sa inuman. Suot ang kanyang kupas na camouflage na jacket at laging may nakasukbit na tabak sa bewang. Si Alex ay simbolo ng tapang. Ngunit sa likod ng kanyang mapanuring mga mata, may isang bahagi ng kanyang pagkababae na matagal na niyang ibinaon sa limot upang hindi siya ituring na mahina sa mundong puno ng dahas. Isang gabi, kabilugan ng buwan, kinailangang tumawid ni Alex sa masukal na gubat upang ihatid ang mga gamot ng kanyang may sakit na ina. Ang hangin ay mabigat at amoy kalawang. Habang naglalakad sa makipot na landas, biglang tumahimik ang paligid. Ang mga kuliglig na dati maingay ay tila natakot sa isang hindi nakikitang panganib. Mula sa malabay na puno ng balete, isang mahabang haginit ng pakpak ang narinig. 3 bulto ng nilalang ang bumagsak sa kanyang harapan. Sila ay mga aswang. Mga nilalang na may mahahabang dila, matatalas na uko, na kasing talim ng labaha, at mga matang nagbabaga dahil sa pagkagutom. "Hala, sige! Akala nyo ba natatakot ako sa inyo?" Sigaw ni Alex. Binunot niya ang kanyang itak. Ang bakal nito ay kumislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sinalakay siya ng unang aswang. Ang bilis nito ay hindi makatao. Tila isang itim na usok na lumulusot sa mga sanga. Inundayan ni Alex ng taga ang nilalang. Ngunit mabilis itong nakaiwas at kinalos ang kanyang balikat. Ramdam ni Alex ang hapdi ng kuko ng aswang na bumaon sa kanyang balat. Dumaloy ang mainit na dugo, ngunit sa halip na sumuko, lalong nag-alab ang kanyang galit. Tinaga niya ang binti ng isa pang aswang na nagtangkang sumakmal sa kanyang leeg. Isang itim na likido ang bumuluwak mula doon, ang dugo ng isang isinumpang nilalang. Ngunit talagang lugi si Alex pagdating sa bilang ng mga kalaban. Habang pinipigilan niya ang dalawa, ang pangatlo ay lumipad pa itaas at bumulusok pababa, handang hatiin ang kanyang katawan. Sa sandaling yon, naramdaman ni Alex ang lamig ng kamatayan. Isang malakas na putok ang bumasag sa katahimikan. Isang pilak na bala ang tumama sa dibdib ng aswang na nasa kanyang itaas. Mula sa kadiliman, lumitaw ang isang lalaking may tindig na tila isang hari. Siya ay si Gabriel, isang dayuhang mangangaso ng mga mababagsik na aswang. Ang kanyang mga galaw laban sa mga aswang ay isang sining ng kamatayan. Hawak ni Gabriel ang isang espada de plata. Sa bawat kumpas niya, nag-iiwan yun ng bakas ng liwanag sa hangin. Nang dambahin siya ng pinakamalaking aswang, mabilis siyang umikot at itinarak ang espada sa sikmura nito. Habang pinalilibutan sila, naglabas si Gabriel ng isang antigong medalyon. Bumigkas siya ng mga salitang Latin na tila nagpapakatal sa lupa. Ang mga aswang ay napaurong. Sapu-sapu ang kanilang mga tenga dahil sa sakit ng banal na tinig. Sa isang napakabilis na galaw, pinugutan ni Gabriel ng ulo ang 2 natitirang aswang. Ang kanilang mga katawan ay nagliyab sa asul na apoy at naging abo bago pa man bumagsak sa lupa. Hingal na hingal si Alex, nakasandal sa isang puno habang hawak ang kanyang sugatang balikat. Lumapit si Gabriel. Hinubad ang kanyang sariling bandana at dahan-dahang itinali sa sugat ni Alex.
Ang matapang ka, Alog. Wika ni Gabriel sa malalim ngunit malumanay na boses. Ngunit kahit ang pinakamatapang na mandirigma ay nangangailangan ng tulong. Sa unang pagkakataon, hindi nakasagot si Alex. Ang kanyang dila na dati matalas ay napipi. Tinignan niya ang mukha ni Gabriel. Ang matangos nitong ilong, ang matipunong panga, at ang mga matang puno ng kalinga sa halip na pangungutya. May kung anong kuryente ang dumaloy sa kanyang puso na mas matindi pa sa sakit ng kanyang mga sugat. Sa mga sumunod na araw, hindi na maalis ni Alex sa kanyang isipan ang imahe ni Gabriel. Si Gabriel ay nanatili sa baryo upang ituro sa mga kalalakihan ang pagtatanggol sa sarili at tamang paraan ng pakikipaglaban. Ngunit madalas siyang bumisita sa bahay ni Alex upang tignan ang sugat nito. Dito nagsimula ang unti-unting pagbabago. Napansin ng mga kapitbahay na hindi na sumisigaw si Alex sa mga bata sa kalye. Ang kanyang boses ay naging mas malumanay. Isang gabi, matagal na tinignan ni Alex ang kanyang sarili sa salamin. Hindi na niya gustong makita ang Alog na laging nakikipag-away. Nais niyang makita ang babaeng karapat-dapat sa tabi ng isang katulad ni Gabriel. Hinayaan niyang humaba ang kanyang buhok. Tinuruan siya ng kanyang ina na magsuot ng simpleng bestida. Isang bagay na dati niyang isinusumpa. Sa bawat pagsuot niya ng damit pambabae, pakiramdam niya ay unti-unti siyang nagiging buo. Dumating ang gabi ng kapistahan sa San Roque. Lumabas si Alex na suot ang isang maputing bestida na lalong nagpalitaw sa kanyang kayumangging ganda. Hindi siya makilala ng mga taga-baryo. Siya ay hindi na ang dating si Alog, bagkus siya na si Alexandra. Nagkita sila ni Gabriel sa pangpang ng ilog. Namangha ang lalaki. Sabi ko na nga ba eh. Bulong ni Gabriel habang hinahawakan ng kamay ni Alexandra. May isang napakagandang bulaklak na nagtatago sa likod ng matigas na balat ng isang mandirigma. Iniligtas mo ang buhay ko, Gabriel. Sagot ni Alexandra. Ang kanyang mga mata ay nagniningning. Pero higit doon, iniligtas mo ako mula sa sarili kong pagtatago. Salamat dahil tinuruan mo akong hindi ka hinaan ng pagiging babae. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, sa lugar kung saan minsan ay nagkaroon ng madugong labanan, isang matamis na pangako ang nabuo. Ang tomboy na kinatatakutan ng lahat ay naging isang babaeng handang lumaban para sa pag-ibig. Hindi na gamit ang itak, kundi gamit ang kanyang puso at buong pagkatao. Ang tunay na katapangan ay wala sa pagtatago ng kahinaan, kundi sa pagtanggap kung sino ka talaga. Ang pag-ibig ay may kapangyarihang magpaamo ng pinakamatigas na puso at magpalabas ng tunay na ganda sa gitna ng dilim.